Salamat, salamat. Emma? Emma! Ba't mag-isa ka dito? Okay ka lang? Okay lang ako. Sige na. Sige na. Iwan na kita dito. Sasama ako sa'yo. Patayin mo. Relatore, nagmumukmuk ka pa din? Just waiting for someone. Aww, is your girlfriend coming here to comfort you? Who is this boring na anak ng politician? And why don't I see any of your publicity photos on social media? I'm waiting for Emma. Seriously? Oh, I don't get it. What is with that girl? Pati ba naman ikaw? You know, unlike you and I, she has a heart. And I want to take that heart with me. I want to go somewhere for a while. At sabi niya, sasamahan ka niya. Sabi niya, papunta siya dito. And I'm hoping to convince her. You know what? Yeah, I totally ship you two. Hashtag Luma. See? And I kind of have a deal for you. So, I can help you with Ghost Girl, but you have to help me with Elias. Yeah? Game? Hindi ko kailangan ng tulong mo, okay? Punta siya dito. Sigurado ka bang gusto mo sumama sa akin? Alam mo naman na ilang araw ako mawawalan, di ba? Baka nga sa susunod na araw na ako makauwi. Ayaw mo ba akong makasama? Aba, syempre gusto. Gustong gusto. Pero nakapagpaalam ka ba kay Manay Chu? Baka hanapin ka nun. Tatawagan ko siya. Pero okay lang ba kung mamaya na? Bakit mo mamaya pa? Nagtalo ba kayo? Wala. Kailangan ko lang makaalis. Kahit isang araw lang. Hanap ka na ni
lover boy. Him? Oh my God, no way. Over my dead body. So, counselor, don't forget about my offer. Okay? Cheers. Oh. Kung sino man ang naglabas ng video ng dad mo, I think it's really foul. Yung may karapatan na maglabas ng sekreto ng dad mo is just your dad. Hmm? So, Sige, basta papaalam tayo kay Manay Cho, ha? Salamat. May ginagawa mo, Elias. Alam mo, Emma, hindi talaga ako komportable sa gagawin natin to, ha? Kasi syempre, isipin mo si Manay Cho. So sa tingin mo, may kinalaman ng babaeng to sa skandal ni Mayor? Baka pati na rin doon sa nangyari kay Justino. Parehas na parehas silang boses eh. Pero sayang, boss pre. Antong ka na eh. Sana nung hinawakan mo siya, hinarap mo agad para nakita mo sa wakas kung sino yung babaeng to. Pero bigla kang tinakbuhan eh, no? Nawala tuloy yung pagkakataon. Sayang. Ingat ka sa mga tanong mo. Dahil baka mamaya hindi mo magustuhan ang sagot. Mapag-usap pa kami. Eh bakit di mo sinugapan agad yung babae? Sayang, boss pre. Sayang. Hello, Pa. Gusto ko nang kalimutan ang lahat. Gusto ko nang umalis. Pa, si Camila. Kakarating lang ni Juan Felipe, ma'am. Galing sa isang mahabang meeting kasama ng mga staff. Mukhang magdamag na nag-isip kung paano niya isasalba ang sarili laban sa media at sa mga tao. Nagpapanik si Mayor. Lahat ba ng camera natanggal mo na dyan sa loob ng bahay? Yes, ma'am. Wala tayong kahit na anong trace sa apartment. Kasama mo ba si Emma? Hindi eh, bakit? Tumawag siya sa akin pero dumiretso sa voicemail. Mukhang may problema gusto na daw umalis. Camila, ano ba nangyayari dyan? Nagkatampuhan kami. Dahil ayaw niyang mag-focus sa training niya sa casino. Camila naman, halos sambahin ka ng bata. Lahat ng gusto mo sinusunod niya. Ano, hindi pa ba sapat yun? So bakit ba kailangan palagi kang mahigpit sa kanya? Dahil kailangan niya ng guidance. She needs protection from herself. Okay. Well, anyway, I'm going to China. May mga kakausapin ako doon. Pwede akong umuwi dyan. Fabio. Fabio, hindi na kailangan. Kaya ko na to. Tulad nga ng sabi mo, nakikinig naman sa akin ng batang yun. Camila, ina ang turing sa'yo ni Emma. Huwag mo kakalimutan yun.
Miss Alba? Tumawag ba dyan si Fabio? Hindi po, ma'am. Pero wag po kayong mag-alala. Kaya po na napag-usapan. Sisiguraduhin ko po ang alam niya ay nandito kayo ni Emma. Don't worry, Miss Alba. Ang core staff lang po nakakaalam. At hindi sila susuway sa order niyo. Okay. Good. Aran, may tinabi pala akong pagkain para sa inyo nila Ingrid. Naku! Nagabala pa ho kayo. Salamat, ma'am. Tessa. Wala yan. Is everything alright? Mukha kasing distracted si Tito lately. At mukhang masinsinan na pag-usapan nyo kanina. Okay lang. Kilala niyo naman si Boss Pre. Seryoso pagdating sa negosyo. Diba? Paano po? Wala na ako. Uy, salamat ma'am dito ah. Salamat. Nagustuhan ni Ingrid to. Thank you po. Tuloy na po ako. Why don't you ask Dad yourself? Bakit sa iba mo pa tinatanong? Aren't husbands and wives supposed to share everything? Don't comment on things you don't understand, Luna. That's the sad part. I understand too well. My parents are so polite and so considerate towards each other. Pero yung isa sa kanila, may tinatagong malaking sikreto. And we both know that's not you. Sino yan? Sayang, Boss Pre. Andun ka na eh. Sana nung hinawakan mo siya, hinarap mo agad para nakita mo sa wakas kung sino yung babae to. Sabi mo sa akin, mahal mo ako. Pero tinalikuran mo ako. Tinalikuran mo ako! Mayor, wala akong kinalaman sa nangyari. Maniwala ka sa akin. Ikaw lang ang may alam ng lahat. Maliban sa amin, ikaw lang ang tao dito. Sinong pinapasok mo para kumuha ng video? Wala, Mayor. Sino? Wala, Mayor. Wala. Pinagot sa'yo? Wala, maawa naman kayo sa akin. Wala. Wala. Wala talaga. Kahit patayin niyo pa ako. Talaga? Talagang papatayin kita. Oras na malaman ko na may kailangan ka dito. Pinsan ko siya. Kaya ako siya pinili para dito. Hindi niya ako tatraidorin.
namin ang buong bahay. Wala ko kami nakitang listening device o hidden cameras. Sige na. Para itong pagpatay kay Faustino. Walang katris-tris, malinis. Pero hindi na ako makakapaghintay. Hindi ka mahayaan na masira ang reputasyon ko. Kailangang aksyonan natin agad to. It will take time. Para makilala natin kung sino may gawa ng lahat ng to. My daughter is wrong. I know about this room. Mula noon, I've known about you. The woman that my husband cannot forget. At akala ko noon, tanggap ko that I'd be competing with a ghost na mas mabuti ng patay kaysa sa buhay. But then I realized that's not the case. He is thinking and obsessing about you instead of being with me. Do you know how painful that is? How it kills me every single day. I want to live. I want you out of my husband's mind and heart. And I swear I will do it. Sir, Counselor, pasensya na po, close na po kami. Okay. Thank you.
Sorry, nakatulog ako. Lala, gising na gising naman ako sa hilik mo eh. Hindi ako pinatulog habang nagdadrive. Humihilik ako. Huwag kang mag-alala. Parang musika naman siya sa tenga ko eh. Cute. Joke lang. Elias! Ikaw na ba yan? Kuya Larry! Oh, sandali! Mahal! Halika! Si Elias dumating! Oh, dahan-dahan, dahan-dahan! Kala ko Yun, oh. mamaya pa. Elias! Oh, dahan-dahan! Siyempre! Kumusta? Kumusta? Kamustang biyahe? Baby! Sinama mong girlfriend mo? Ako, Ate Lani, si Emma ho. Kaibigan ko po yan. Pero gustong maging magkaibigan? Ikaw talaga, kararating lang nila. Nahiya tuloy. Naku! Magsiselos niya si Lala. Si Lala. Lala? Oh, ano pang hinihintay natin? Pumasok tayo sa loob. Tanda, makaalis tayo mamaya, ha? Oo. Yung gawain sa likod, tutulungan mo ako. Wala sa'yo kay Lala. Lakas mo sa Oh, akin. tayo na, tayo na. Halika na, Dahan-dahan na, pasok na, dahan-dahan na. pasok. Ako, ikaw naman eh. Kararating lang. Kailangan mo na. O, nakapag-text ka na? Opo. Naku, pasensya ka na sa signal dito sa lugar namin, ha? Medyo malayo talaga ito sa pinakabayan. Okay nga po eh. Tahimik. Tulungan ko na po kayo. Ay, sige. Salamat. Ate Lani, paano niyo ho nakilala si Elias? Na-hospital ang anak namin na si Lala sa Las Espadas noon. Ayan siya, oh. Isang araw nag-deliver doon ng mga bulaklak si Elias. Hindi naman namin siya kilala pero nag-click sila agad. Kuya Pogi pa nga ang tawag niya dyan kay Elias eh. Crush na kasi. Simula noon, araw-araw nang bumibisita sa amin si Elias. At lagi niyang binibigyan ng bulaklak si Lala. Tulog pa ho siya? Habang buhay na siyang tulog. Patay na siya. Dengue. Sayang nga hindi namin inabutan yung libreng pabakuna. Gusto sana namin siyang dalhin sa Maynila, pero mahirap lang naman kami. Umagsak pa ng 7 pesos kada kilo ang palay namin. Pero, alam mo, yung mga huling sandali ng anak namin, naging masaya siya dahil kay Elias. Kaya malaking parte ng buhay namin si Elias. At nung nalaman ko nga na buntis ako ulit, pinaalam agad namin sa kanya. At kinukulit talaga namin na bumisita siya dito. Napakabuti at totoong tao niyang si Elias, Emma. Mahirap na sa ngayon makahanap ng lalaking katulad niya.
Hindi ka magsisisi kung pipiliin mo siya. Larry! Santo! Sige, pakalapag na lang dyan kahit saan. Ito na lang, ha? Yung puno na rin hanap mo, di ba? Dako pa roon. Tara, din na ito. Ginagawa niyo? Ipapakilala lang ng mga misahan niya. Hindi ka na. Emma, okay ka lang? Emma! Elias! Tama na! Tama na! Elias! Emma, dito na ako para sa'yo. Tagal nang lumulutan, walang pupuntahan, walang dahilan. Parang ulap na walang dalang ulan, kamang walang kumot at tunan. Bihag ako ng pagtataka, may saysay pa ang paglalakbay, ngunit nahanap din kita. Nahanap kita. Bahalang araw, makakatayo tayo sa lugar na to nang hindi nagtatago. Malaya mo nang masasabi na ako'y sa'yo. At ikaw ay akin.